Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Chin2 ang buhay mo. Yung mga mahilig mag-shabu-shabu dyan, di ka na at samahan nyo ko sa aking DIY shabu-shabu na pwede nyong gawin sa inyong bahay. So habang hinihintay kong kumulo yung tubig, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang ating mga gagamitin para sa ating DIY shabu-shabu. Ito, cabbage, kalahati po siya. Tapos, isang mais, hinati ko lang ng 4. Tapos, itong chicken ball, binili ko siya sa Alphamart. 450 gram, nasa 88 lang. Madami na siya. Pork bacon. Ang galing kasi, ano na siya, ready na siya. Actually, pang ano to, pang samyupsal. At doon pala sa Alphamart, meron din siyang, meron siyang beef din, yung ready pang samyupsal. Wala pala tayo guys na gamitin na ini sauce dahil ang gagamitin Nissin Ramen. Yung seasoning nito, yun na ilalagay natin doon. Yung Nissin Instant Ramen Noodles, creamy seafood flavor. Dalawa ang ating gagamitin. So, habang hinihintay natin kumulo yung tubig, ilagay na natin yung seasoning nito. Ang galing kasi yung seasoning niya, meron ka na rin makikita yung crab stick. Meron na siyang crab stick. At meron na rin siyang onion leaves. Ang bango. Tatawagin natin tong creamy shabu-shabu. Creamy shabu-shabu. Tapos, ilagay na natin yung pork. Ang bango. Kaya nga pala guys, itong lutuan ko, nabili ko lang to sa ate ko. Nag-online shop kasi yung ate ko. Mura lang siya, 300 plus lang ata yun. Mamaya tanongin ko, nakalimutan ko kasi lagay ko sa description box. Kasi pumunta ako sa mga Korean store, nagtingin ako ng lutuan yung ganito. Yung unang napuntahan ko, yung sa may malapit sa amin, 980 ata yun. Tapos yung isa naman is 700. Sobrang mahal. Tapos nasabi ko sa ate ko, yun nga, nabanggit ko na gusto ko ng ganito. Mura lang pala. Kaya guys, kung gusto nyo, PM nyo lang ako. Or PM niyo yung ng ate ko. Tapos yun, kumukulo na, ilagay lang natin tong mais. Kumain na natin at baka tumalsik. Tapos, ilagay na natin tong meatballs. Kamay na natin at natatakot ako baka tumalsik. Yan guys, nilalagyan na natin ang ating cabbage.
So, guys, titikman na natin ang ating DIY shabu-shabu. Dahil takam na ako. Sobrang sarap, guys. Sobrang lasa nung Nissin Ramen. Guys, so yung pork mainit. Sobrang sarap, guys. Mainit. Pero mas masarap. Mas masarap pag mainit. So, meatballs. Chicken balls pala, hindi meatballs. Ganun lang, guys, napakabilis lang gumawa ng shabu-shabu. Tsaka itong shabu-shabu, ano naman to eh. Hindi naman required na ilagay mo lahat. Isama mo lang yung mga gusto mo, yung mga gusto mong gulay. Ito nga, 'di ba? Hindi ako gumamit ng sauce talaga na pang shabu-shabu. Yung mismong seasoning lang ng noodles, pwede ilagay. Tapos lagay mo na ng pechay, etc. Shabu-shabu na siya. Sobrang sarap niya na, guys. Perfect to pang bonding ng mga family niyo. Kain tayo, guys. Ang sarap. Halimbawa, gusto nyo kumain ng shabu-shabu tapos ayaw nyo lumabas kasi nga, 'di ba, quarantine. May COVID, natatakot kayo lumabas. Ito, perfect, guys. As in, parang kumain na rin kayo sa labas kasi feel kasi nga gawa ng talaga, yung niluluto mo tapos kumakain. Tapos hindi mo na kailangan ng sausawan. Yung meat, yung meatballs, yung cabbage, sobrang lasa niya, guys, talaga. Ito, guys, yung sinasabi ko, yung seasoning kasi ng Nissin Ramen, meron na siyang nakasamang, ayun, yung crab stick, tapos yung carrots. Kaya, kahit wala tayong sinamang carrot or crab stick, meron na rin siya. Kaya, lasa na rin siya. Kaya, perfect talaga tong Nissin Ramen.
Bali, dalawang flavor nito. May maanghang, tapos ito hindi maanghang. Pinili ko itong hindi maanghang. Sobrang lasa ng mais. Matamis-tamis siya, tapos na-absorb niya rin yung yung sauce ng ramen. So, ikukulos ko na yung video, guys. Thank you for watching. Yung mga mahilig mag-shabu-shabu dyan, magluto na kayo sa inyong bahay. I-feel nyo na ang shabu-shabu. Please like kung nagustuhan nyo yung video ko, and subscribe to my YouTube channel, and click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong vlog. Bye!